ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to, alas 10:32. An oras hatod sa Indokang Surf Powder. New Surf Powder with active clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy, bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makijaming dito sa programa Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning, good morning, good morning. Gonna knock on your door. Welcome sa tayong programa. Aramon niya ito ngayon pong aldaw na inin Miyerkules. If you don't Petsa 3 sa bulan kan Pebrero 2021. Kami po minapawan isang magmang morning sa kada member of the family. Sana po areglado ka mo. Ako po si Mardela Daingiba. Salit sana. Pero tiyan, iniwanan po kita hanggang 12 o'clock para po sa mga istorya. Mga pangyayari sa palibot kasarapay na po dyan na pagkipag-olay niya sa mga taong nasa likod ka mga bareta. Asin siyempre ang bulis ko ng impormasyon na magali sa luwa sa pagikan Mega Force Patrol. Yan po dyan mga pag-iribatan sa 1st District, paling Jomar Bien, duman sa 3rd District, yan po dyan nakaparangkisa, Jimmy Nasalita. Daraga area ang Tito ng Albay, mga tugang Renz Luna, bandang yauman si partner Alar Mario sa All Albay District, asin sa southern portion ka mga barangay sa Legazpi. Ans Galero sa Legazpi 4th District, kasabay po dyan si Boy Mata sa Mobile, asin siyempre duman sa Regional Center site at si Northern Part ka mga barangay sa Legazpi. Kasabay natin dyan siyempre mga tugang Renz Luna. Technical side, sa moyang inspirasyon sa nutrisyon, mga tugang yan po dyan, Bunjing Tanay. Bantang siyempre sa DCGB Social Media Department, kasabay natin dyan mga tugang. At ito yung kapartner, ito yung IT, Mark Sean Madrid. Salit sa naman yan, pero malanit. Siyempre sa likod ni Mark, yan po dyan ang Beauty of the South, kagandahan ng South, Angel Mustaza. Kami po ka boss, minapapan sa magmang morning. Sana po areglado ka mo sa mga misis na nagluluto po sa ngunyan, naglalaba, rikas-rikasan, taod to na naman. Siyempre sa mga nagluluto, sarap-sarapan ng mapremyuhan. Mga ake, magtarabang sa mga magurang. Mga magurang tura ng mga aki, una niya to yan sa pagtipid kan mga inigdaan. Di ba? Takong ang aki, tatao magtipid kan inigdaan niya. Linukot tinipig sa tamong pagkatapos inayos mga tugang sa bedding o bedsheet, pinakaray sa ulunan. Dadakulaan niya po yan
As in, maging sa pagtrabaho niya, magiging masinop siya. Pero pag pinabayaan mo na waragasan na, lao man po nindo na pag-abot kang aldaw, waragas manan. Yo, alright. Mga tukang po na nato arangkada ka mga bareta, ngunyan po na pagka-morning. Huwag na tayong patumpik-tumpik pa, tangani pong maaraman ta ng mga pangyayari. Garong may nagpositibo sa kamalig. Ha? Tira daw mga tugang ang nagpositibo sa Albay o kaya sa Bicol Region. Marami nga ito yan ang mga update sa COVID. Hans Galero, may bago na ba? Please come in. Wala pa rin. Di pa dumarating. Wala pa, no? Pero mayroon ng big post si Mayor Mayor Caloy. Caloy. Ano? Nasabi ni Mayor Caloy, may duwa na nag-positive ng anak sa resulta dyan sa, ano yan, sa Kamalig. Iyo. Ang update po kayan, ang data o mga detalye, taod-taod sa naman. Yes, nasa DOH pa sa ngayon. Roger on that. Naku, wala tayo. Hindi tayo tinitigilan talaga. Hindi tayo tinatantanan. Oo, di tayo tatandanan. Kaya wag rin tayong magbaba ng guard. Yes. Yan, laging mag-face mask, mag-face shield, mag-distansya at least isang metro, magugas ng kamay at alam ang tamang impormasyon. Maging bida. Ida solusyon kontra Ah. COVID-19. Oo nga pala, no? Kandali, nakalimutan ko yung aking face mask. Nakasabit dun sa... Okay, sige, go ahead. So yan sir mga maray na agas, asin man sa mga parantabay, sa iba pa niya tong bareta, nagpapaabot din apresasyon na ang pamilya ni kinatawan Vic Ziga Jr. sa kabos na nagpapaabot din pangadji asin pagrumdom sa indang ama na si former Senator Vic Ziga na nagadan ka nakalihis na January 31, 2021. Sa iyang sinabi, nasa ngunyan apresadong maray kan sa indang pamilya ang pinagpapahiling na pakikisumaro asin pakikidumamay kanlambang mga albayano maski na nga ang mga yaon sa mga darakulang opisales kan gobyerno nasyonal sa pakikidumamay nga ni sa pagkagadan kan sa indang kinamuwatan na ama. Sa ngunyan tabi Sir Mar, puon palan kan na Pebrero 1, 2021 ang nakapatente ini si former Senator Ziga sa Loyola Memorial Park sa Premier Chapel kan Santos Avenue, Sucat, Parañaque City. Alagad sa ngunyan de pa sindala kakapagpaluwas ng informasyon kung noorin man ini ay babalik tigdi sa probinsya kan Albay partikular sa syudad kan Tabaco. Sinabi ni kinatawan Ziga na sa ngunyan maghalat-halat na daw sa naan publiko sa gigibuhan ng Ecological Services kini sa Senado kan sa tuyang nason asin iba pa pati ng mass services dahil sa gigibuhan na sa nanindini via Zoom tangan iso mga nakakamidbid asin nagpapadaba didi kay former Senator Ziga makasabay man giraray sa siring na mga aktibidad. Niya na paggal daw, tautod na pagka alas 6 ni pagkabanggi, magkakaigwaman ni Novena sin Mass at the Week ni Senator Ziga, pero via Zoom ini, sa mga muyang mag-intra, pwede man makisabay na sa nadigdi dahil sa kipuhan man daw giraray na sunodon ang magkakanigong health protocols kontra sa COVID-19. Pero kayan, magkakaigwaman ni Cremation at pakatapos kan mga nagkaperang funeral services dangan ni Oli digdian sa iyang ni si former Senator Ziga digdi sa probinsya ng Albay, partikular na sa ginuganan kaning syudad sa Tabaco City sigun kay kinatawan Ziga alagad sa kunyan depasinda nagpalawas ni eksaktong petsa kuno ring gigiribuhon ang siring na mga aktibidad. Ibong nalado ang Junta Provincial kan Albay nagpasar naman ni resolusyon sa panginot ni kinatawan Glenda Ongbungao ni ining resolusyon na nagtataunin pagmidbid asin pakikidamamay man sa saro sa mga nagserbi talagang matibay na gobernador, senador asin iba pang posisyon sa gobyerno manungod digdi sa pagpadalagad man kan sa tuyang kapalibutan na si former Senator Vic Ziga na ngunyan iuman ang ama ni kinatawan Victor Ziga Jr. sa Junta Provincial kan Albay. Ayun, so iuli yan digdi naka-earn. Yes, naka-earn na siya. Pero dahil pakita ng detalye kung dahil naging gobernador man ang digdi sa probinsya, kung iaapit yan sa Kapitolyo. Sa ngunyan, wala pa tabi, Sir Marta. Ito nga ni, ang susog sa pagkikipagwalay kay kinatawan Ziga Jr. So Meteorological Services na igwasinda. Sa Senate pa sa nang igwasindang pinagpaplanuhan and to follow pa nga ni so schedule and via Zoom na inigigibuhon. Roger na. Okay. Sabi Sir Marco na paramientas na informasyon may kinaraman man sa tuyang pagmundo as in pag-honra man kay former Senator Ziga. With Voice sa Mobile, Ans Galero, DCGB.
Thank you very much, Sam. Makatugang yan pong update. Manungod po dyan sa pagkagadaan ni dating Senador Victor Ziga Cantabaco, naging gobernador, di man sa probinsya, kan mga panahon. Kaya, tapos mga tugang ni board member Victor Ziga Jr. kan First District. So, condolence po tabi sa pamilya Siga and kay former Senator Vic Siga. Thank you very much for the service to the Filipino people, to the Albayanos, and siyempre sa mga senior citizens because one of the remarkable law na naipasar mga tugang ni former Senator Vic Siga, ito po na Senior Citizens Law. Okay? Bueno, dagdagan niya to. Mga tugang mga impormasyon, hali po dyan sa luwas. Walang puknat na mga balita. 16 minutes bago po mag-alas 11 to. Nasa linya, partner Alarmario. Partner, please come in. Yes, partner. Kung nagatagapalpak ang linya ka 911 hotline, may mga option man na numero na publikar ko niyan kan CDRRA mo. Ini ang ako atang informasyon digdi sa opisina ka CDRRA mo, partner. Dahil kan informasyon na minsan may mga apod na emergency sa 911 dahil daw kinagisimbag. Pero napangalasman nga ni sa information digdi ako na nga nangyari ni pero baka daw pamisan kaya daw ining kuan na 911 pero makaalas nga ni basically ang information digdi tabi partner pwede ka lang palag mag-upload sa 911 nga local kung smart ang sa imong cellphone pero pag globe diretso ka sa national. Pero busy. Pero busy daw, busy line So ano ang mga numero talaga na pwedeng apunan? May mga option ini na bigataw sa tuya, landline, smart ini. Pwedeng i-take note, 097772. Smart yan, landline. 097772. 72, yes. Landline ini. Apo. Landline ka ni Smart. Aha. Tapos? Sa Globe, bigo man kay landline, 0947, ay kon ini, parang 11 ini, 0947 277 527, Globe. Globe ba itong 0947? 0947 277 527, Globe. Okay. TM, bigo pang TM, 0926 0926 408 408 2485. 2485. Yan. Ayan, okay. Token text. Bakit wala lang? Token text. May token text pa. 0963 72 58 323. 0963 Apo. 72 72 58 58 323. 323. Yan, okay. So yan apat ng numero yan Kaya kung medyo palpak sa 911, sabi kan aligasyon nakaabot sa tuya o informasyon, may mga option man palang kitang pwedeng apudan. Ang arang ko kayan, sa mga kapitanes di barangay o mga barangay, may mga beach radios na naikabit, tapos iyan pwedeng umapod dyan sa sa 911. Correct. Sa ibang barangay, so ibang negative pa man. Pero saturated na. Hindi lang. Basta, sunailing ko lang. Kasi baka dahil nagagamit talagang Sana sa pagbarangay, alis sa barangay, gamiton nindo yan. Important. Kaya yan binugtak dyan tangani na mas madali na maka-upload. Dyan walang busy line dyan. Kaning BHF po, automatic yan. Walang busy line, walang bayad. Lalo kung medyo elevated sa imong area, lalo sa barangay hall. Maka yun ang ibinugtak na radio dyan kasi may repeater Kung yan talagang... Kaya baralda talaga. Balda-balda. Sana gamitin ng kambarangay. Saka sa mga residents sa kambarangay, in case na may mga emergency,
try to contact your barangay officials. Saka dapat turuan talaga maggamit kan Bicep. Roger on that. So, yaw sa barangay. Okay. Okay, so yan, tabi partner, and follow up sa informasyon na yan, alis sa si Dara Remo sa 911, Alar Mario. Thank you. Thank you very much, partner. Ako. Ayan na. May paglilinaw. Manungod po duman sa mga telepono na dapat nindong apudan. Para po sa 911. Tayang baga, ibinugtak iyan tangani na mas madali na makaragpag-responde kung may mga rimalas, may mga aksidente, may mga emergency. Diba? Yan ang pinaka-purpose kung ata may 911. Ito yung smart na landline 097772. Okay? Tapos mayroong Globe 0947-277-527. Okay? Mayroong TM token text 0926-480-2485. Tapos mayroong itong isa? 0963-725-8323. Yan. Mga pwede doon apudan para po sa pag nagagaling akudir. Tangani na makakulokar sa mga ahensya di gobyerno na nagresponde sa mga sirimpokan ng mga emerhensya. Okay? O bueno, at siyempre, sa mga barangay, alam ko may mga inisyong radyo may mga binugtakan ng radyo, tangani makakonektar tulos, makatugang pakigamiton tabi iyan. As in day pagsaray na nakadisplay sana. Okay? Well, Lawrence Luna, may dagdag tayong istorya. Halip po dyan sa Daraga area. Kumusta ang Banwang Sutil? Tito ng Albay, please come in. Yes, maray na udto tabi Karmar, sin na maray na utos to mga parantabay sa mga dugan niya tong mga bareta talagang magtingali ng riparo na mga tao hindi sa Banuaning Daraga na dakol ng mga pinagtutugtog na mga infrastruktura, mga negosyo at iba pa, talagang harayo pa sa realidad na maging syudad ang nambitan ng Banuan. Hindi ang pinanambitan sa DCGB News ni Vice Mayor Junji Ausian na kung saan sigun sa iyan na kulang pa ang total revenue income na Banuaning Daragatanganing may konsiderar na sarong syudad. Day pa naka 100 million ang sa indang lokal na koleksyon. Day pa Sir Mar. Madali na yan. Pag nagbukas ang international airport, sigurado na yan. Roger. Kung magbabasehan tabi, Sir Mar, ang numero ng populasyon, hindi sa Banuaning Daragatanganing may konsiderar na syudad talagang laog naman na Banuaning Daraga. Pero kung pagbabasehan naman ang total revenue income o ining income na nakukuha kan LGU, naman line aspecto sa ekonomiya, economic, or sa iba pa man na bagay, talagang kulang pa. Sin inian sa indang pinagigibuhan ni na paagi tanganing magisulat naman yan ang Daraga. Kaysa ngunyan nakulaan paglaom, kan mga opisyalis tigdi sa Banuaning Daraga na matapos na ining Bicol International Airport, kailan tayo talaga ang saro sa mga pag-asa ang aning maging syudad ng totalmente na Banuaning Daraga. Maging syudad, ang Banuaning Daraga, dahil nita po doon or dahil niya po doon na Daraga City, kundi Daraga, Nuevo City. Daraga ano? Daraga, Nuevo City. Nuevo City. Roger. Ayos parang kuweba. Nuevo means new. New. Bagong lungsod. Bagong lungsod. Bagong lungsod ng Daraga. Wag lang na tayo magkamali sa pronunciation ng Nuevo kasi baka maging pantalon yan. I like you. Ang nangyayari. Dapat may Parang letter epekto E. ng pib-ibig yan Yan ang epekto ng iskara mo sa... Ayan, nangyayari. Okay. Anyway, sa bagay tayo baga, population, income, local income, tapos yung land area. Wala namang question yan sa land area, kasi malaki ang Daraga, di ba? Roger. Tsaka minsan dahil naman yung pigiling Ang importante yung local income. Kaya makasustenir. Pero nakulang bagay yan,
kapag naging syudad ang Daraga because ang iran niya magiging plus 300% garoy. O di mas Roger. lalong madakula. Aha. Kaya lang minsan kung may question man ang kanibang mga syudad, tas hindi mababawasan man. Roger. Anyway, dapat tawan yung pagkakataon. Sana all. Sana all. Diba? At saka yan, dakulang bagay yan. Pag nag-operate yan, sabi December, sabi ni Secretary Tugadi Roger. December daw, ma-operate yan na, no? Na Bicol International Airport. Abay, Roger. malaking bagay yan para sa Daraga. Posible. Hmm. Posibleng mangyari yan na December mag-operate. Pero ang tangon yan yan pag-monitor niya to sabi Sir Mar, doble-doble na pinagtatrabaho, ngunyan pang ipinasirarong yan sa privado na, magpatrabaho digdi sa Bicol International Airport, maabot na sa 71% na. 72%. Roger, ang natapos digdi sa laog, asin kan last na paglawag niya to, digdi ka nakaaging semana. So, mga premier na infrastruktura digdi sa laog talagang tapos naman. So, runway tapos naman, pinagdudugtungan na sana sa may pagsiring digdi sa may parting Dapo. Asin tabon-tabon. Asin ang kulang na sana talaga sa iba pang mga infrastruktura na nakapalibot digdi sa airport. Pigiling ko yan ito bagang terminal. Aha. May mayon volcano, ade. Roger. Sa front niya, may mayon volcano. Aha. Yun ang disenyo Tapos kung malunad ka na sa eroplano, matulay ka baga naman sa bridge, Roger. napasiring ka na sa loob ni sukan eroplano, Aha. ang likod mo, ang background mo, natutumbok mo, may yung volcano. Okay yun talaga. Ayos. Ayos. Madali na magkapi sa Singapore. Tapos magpangod to sa Daraga. Sa laruan sa ng biyahe. Matindi. Okay, sige. Baka magpa-Vietnam kanyan, Sir Mar. Maraming bagay na mangyayari kapag nagkagawa ng international airport because yung economy will really propel. Roger. Di ba? May trabaho, may mga negosyo, as in siyempre ang oportunidad to travel para sa expansion ka negosyo mo, as in dagdag na kaaraman. Roger. Ayan, okay? Kaya sabi sa Mar, ang panagdag na impormasyon dito sa luwas. Luna TV, Jibika. Thank you very much, friends. Yan po ang mga pangyayari sa Daraga. Sa pinagsisikapan niyang ng mga opisyalis kan Daraga na madagdagan ang local income. Saro yan sa pigbabasehan para makonverter ka bilang syudad. Di ba? Dati 100 million, ayaw natin kung iyo pa rin yan, giraray ngun yan. Pag dahil ka dyan nakaabot, o dahil ka dyan lumampas, dahil ka pwede. Laging syudad. Saro pa sa populasyon. Tapos yung land area. Pero minsan yan na duwang bagay na, wini-wave niya, basta importante so sa imong income mag-suffice o magtama. Tangani na makasustenir. Okay? So yan po tabi, ang mga dugang natong ina. Ano yan? Pag nanggang syudad na ba ang Daraga, banwang sutil pa rin ang tawag sa kanya. Ay, mga kadaraga, pag syudad na ba kayo, ang tubig nyo hindi na andap-andap, ay dapat lang. Di ba? Dapat ang syudad maganda ang sitwasyon. Maging kaya-ayang tirhan at maging kaya-ayang pasyalan. Ano yung tawag dyan? Lovable city. Waterless city. Nangyayari. Partner Luis Barcena, the Flash is now ready to report. Partner, please come in. Oy, nawala si partner. Yan. Partner Mar, maray na aga. At maray na aga sa gabos na mga paraan tabay. Sa mga dagdag pang bareta, kumpirmado palang tabi, Partner Mar, na may na-aksidente mananggad palang digdi sa Buyuan. May na-aksidente sa Buyuan. Na-aksidente sa Buyuan, alas 12 nangyari. Tapos, alas 2, nariparo kan tao. Alas 12 nangyari, pero may nakariparo. Alas 2 na. Alas 2 na talaga. Ano ang inbuelto? Ang inbuelto, self-inflicted incident. Kaya ano nga ni ang gamit? Motorsiklo. Motorsiklo. Oo. Naka 5-6. Nakainom. Kaya masabutan tabi, Partner Mar, dahil pa inimamit-bita na lalaki. Taga sain?
Ay patabi partner bar ma-identify kung taga-sain. Ay, pangyari, ano, dayo dyan? Pwedeng nakayagi lang. Okay. O, ngunyan, ang pinagtutuon tabi partner marka na 911, ka na command center sa 911, sa pagduman ka DCGB News, na kumbaga, ang mga publiko, magtagaingat-ingat man daw tabi partner mar sa pagtaram o kaya sa panghusga. Oh. May kinaaraman sa pagresponde ninda. Ta kung antimano man daw, na kapag may nag-aapod, 24 oras man daw sindang nakabantay sa nasampitan ng komandansya. O ta, iyan ang tinagtawan ninda ng linaw, na maski sa police blatter ka na si Pakpay, maging kanligan City Police, pinagbubungkal niya ito, patingon niya na pagkaaga, wala talaga ng impormasyon, may kinaaraman sa nasampitan ng insidente. And, Sabi yun, dahil nagkapaabot ng information. Taan sabi baga, kanaga po daa, busy. Busy line da eh. Yun ang text kay BPN, di ba? pwede. O, kanaga po da, busy line. Ano ngayon nangyari? Hindi mo inapot kung may diferensya ng telepono ninda? Say, man daw tabi partner mar. Hindi mo tinisting? Dai. Ada, pataro ka titisting. Ada, Oo. tisting ang tanong niya. Kung nag-ring talaga. Roger. Pag may sumagot, talagang nagsabi siya ng totoo. Oo, Roger. Pero kung doon mismo sa harap niya, hindi nahayal mo, walang sumagot, may problema siya. Correct. O, paka, ano ko daw, tabalo-baloon Eh, ka. kundi may tinaong number baga sa kunyan. So, MDRRM o CDRRM o. Roger. Ito ang mga dapat na pudan ta. Garong minsan na nagdidiferensya man talaga. Oo. Roger sa nagsabi, partner Mar. Tapos, salamat pala kay dating Kapitan Greg Azores. Ang barangay Buyuan. Tayo pala ang nagparaapod sa 911. Ngani na maresponde yan ining biktima. Aha. Namun yan, ang biktima, niya na ini sa PRTTH na pinagbubulong sa ngunyan. Pero dahil na araman, dahil report sa polis. Dahil pa, O na pa na ta, dahil pinabot sa polis yan. yun nga sabi, partner Wala Mar. dapat sa barangay, ano yan, di ba? May nangyari dyan, dapat report sa polis. Correct. Hindi yung na-accident ang ma-report sa polis. Correct. Yung mga opisyalis na dyan, nag-asikaso. Roger to that. Wala bang duty kagabi? Ah, Walang duty kagabi? meron, wala namang alam. At pangyari? At yung dating kapitan pa nagpaabot ng impormasyon sa Susmar Yusip. mga amigo, pakarayanin daw. Nakagragay diktikan mga tao tabi, partner Mar. Yun na dapat, so kumbaga dapat parang gari may circle of quick response sa team unit maski daw mga sisikat mga taga-buyuan tangani ng maipag-coordinate ni Marhay. Kuda lamang daw, maski lamang daw no may magronda man lamang na 24 oras piti sila sa sampitan ng barangay na mga barangay tanod. Sa na lugar nangyari sa aksidente na? Purok dos, Purok do, sa may party yan? dikti sa may eskwelahan. Sa may di, matawa-tawa pa dyan. Na-aksidente ni Tabi Partner Marta. So, pinagigibo dikting road improvement kan Southeast Quadrant. Okay. Kainin mga sinyalis, kainin mga reflector light na pwedeng magtaon in warning na dahil pwede mag-diretso sa mga nagkapirang lane dahilan sa pinagbubutas ito. Ayan. Nakamotorsiklo, solo man sana? Ulo, Ay, na sumotor. so, Anong plate number? Wala na sa motor. Kasabay sa ospital pagdara. Nangyari. iyan sana. Oli Tabi Partner Mar, so, ano na ini, so, plate number kan motorsiklo, EC4583. Easy 45 83. 83. Anong klaseng motor? Yamaha sabi ni Partner Mar. Na? Yamaha nga daig ko masabutan kung anong klaseng model ini sa pakukita masyado sa Ano yan? Scooter, straight bike. street bike. So, pagkakapitan sidecar. Roger. Ting marka dyan kung ano yan. Ang nakalag lang kayang picture picture. So, plate number kan motorsiklo. Ayun. Kulang ang report. Iyo. Okay, sige. O, paano na ma-identify ka? Jesus Maria Joseph. Sige. Nangyari. Mm. Kaya nga ni ang mga puda ninda, kumbaga dapat talagang may magparabantay man dikita nga ni nang masabutan kung ano ang mga siring-siring bagay tabi Partner Mar. Oo, Roger, so yan tabi Partner Mar, panagos pa makita kayo sa pagkikipag-coordinar sa kaninang maaraman ng iba pa mga impormasyon na kinaraman sa siring na bagay. Pinagdudoon man lang dikdikan mga residenteng mga nakahulay ka TCG videos na dapat, digdi man niya sa barangay, may 24/7 man yung nagbabayad
nagsasangka, hands-on. Ay, dapat man talaga ta. Primero, ang barangay, may mga tanod na dapat mag-duty. Oo. Oh, di ba? May nagbabantay, di man napakaisi. Ayan sana. May CCTV dyan. Para, Warang CCTV mag-purchase. Tabata yan sa romanan sa mga busy road ng pwedeng agihan, alternate road sa mga abo na mag-aagi sa mga sentro. correct. Diyan minaagi sa Kaluwas ka mga... talaga ni Salvasyon na kandaraga. Kaya nga ni, diyan perming agihan ko, kahit nga ning may gwapa ning tinampo dyan so dahil pa rin ang kaob kang pagtuga ka 1993 yan na golf road hanggang sa Lidong, nabaldak dyan ako nag-aagi. Oo, magayunon bagaan. Kaya lang, ay sus Mariusi pa di. Nangyari. Hige. Roger, o siya ko partner, barlibong ako kayo ng pangyayaring inidikti. Tapos, ito nang informasyon na kasubago pa kami kini ni Kuya Boy, ikakatoy Boy, may kinaraban sa siring na bagay. Sabi yun, di nakablatter sa barangay, Dae, di nakablatter sa pulis, dae, ay kaira ka na aksidente. kaira, Kung mako ito kan maklaim kan insurance niya, rimati ito. Kung correct, sa makwa, yan na. ano tayo. Pagkikibit sa barangay, hindi pagkaisi. Roger, so yan kami partner bar. Babalik na lang kita sa iba pang informasyon. Ako po, si LBD. Thank you very much, Luwens. Dugan nga ito mga istorya na lipod dyan sa luwan. Oras na nga ito, mga kapatid. Alas 11:04 na. Then pagkaw to. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang tamang oras, alas 11:07 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Siniguro kan Department of Foreign Affairs o DFA ang hostisya sa pagkagadan kan Pinay OFW sa United Arab Emirates na si Mary Ann Dainulo. Sigun na inat na nga napabareta na nawawara si Dainulo kan Marso 2020 asin kan sarong simana sana na diskubrean sa iyang bangkay. Sigun kay DFA Secretary Teodoro Locsin Jr. da isinda mapundo sa investigasyon asin sisiguruho na madakop ang duwang Ugandan nationals na pigtutubudan na may kagibuhan sa pagadan kay Dainulo. Mantang nagsumitir naman in sarong resolusyon si Senador Riza Hontiveros na may kamauotan na napapundo ang illegal trafficking nin mga Filipino sa Middle East. Paliwanag kan senadora na saro ini sa rason kung nata nabubugtak sa peligro ang mga kababayan na Pinoy abroad. Yan ang pangalas 11 bareta, haligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Hinebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Sa inyong nadamo, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxbit. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxbit. Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxbit. Maxbit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxbit. Sa Maxbit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, mga tugang, pos mo yan te, pos mo yan bro, pray until something happens. Balik na po kita sa programa mga kapatid. Welcome sa Granay sa programang Aramon Yato kanya pong Aldaw. Sa mga nagtatabay po sa tuya sa DCGB News online Facebook page. Hello kay Ma'am Annie Armstrong, Marinod Tumar, watching from Melbourne, Australia. God bless. God bless din po Ma'am Annie. Good morning po and keep safe. Siring man si Arnel Basaysay, Marinod to Tabi, Kuya Mar. Tiglanda Bilasco, Marinod to po. Kay Maricho Caranza, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sirin man kay Manoy Binoy na Balidoy. Happy birthday, Manoy Binoy. Many returns of the day. Bueno, mga tugang, balik na kita sa mga istorya. Ngunyan po na pagkaaga. Pamahal ng Barakalon, Mark. Makabot pa daw kita. Ha? Pamahal ang Barakalon. Pinunan sa nakan orig. Hanggang sa amin nabot na sa mga gulayon talagang matindi na. But then, sabi nga ni, mga tugang, kaipuhan na humiro sa gobyerno and dumiro sa mga tao. Medyo may problema na sa supply ng karne na orig. Padit ang orig, mga tugang sa Albay. Tapos sa ibang mga darakulang origan, urubos na. Duman nga ni sa Muya, may sarang origan duman na dakula noon. Dahil ng laog, ubos na. So mga backyard man, naubos na, pinabarakal na tanadag kan mga nagdarayo kan mga nakaaging taon. Nakaaging taon last year. Tapos sa mga kataranid na barangay, yun na yan, may nagkaigwa po ng problema sa Bakakay. Di ba? May sarang darodakula man duman na origan, duman so may nagpositibo man sa ASF. Yan po na African swine fever na nagdakaw sa para magdiit ang nabubuno na orig. So mga dati nagbubuno ng 3, 4, minsan saro na sana, minsan daina. Taday nang nakukuha. Yan ang problema ko niyan. So pinagtatawan ng panahon na maibalik yan. Pagabot sa mga gulayon, yan pa saro pa, tari na pado kita mga tugang nin bagyo na sunod-sunod. Tapos nagkakaproblema sa mga agihan. So siguro this time, gibuan na ning paagi na ang konsumuhon ta mga tugang na mga pagkakandig di sa Albay. Sumanghali na sa nadigdi. Sa paagi po kan pagkugos kan programa kan Department of Agriculture na plant. Di ba? Let us grow our own food. Whether mga tugang sa mga lotita or pwede man mga tugang sa tuyasan ng mga nata o kaya sa tuyang mga garden, natad or port sa arugang pigigibo ni Mama Chi. Di ba? Okay. Sabi ko kanakaging Aldaw, naistorya ko sa Indo itong pigigibo niyan sa Mindanao. Because aram ninda na dahilan sa problema sa supply sa Luzon kan mga urig,
asin mga gugulayon, madalagan duman sa inda. Pero, pigibuan na po ning paagi, nanganing day ma-deplete o day maubos, balanse, may mawawalat, asin day maapektaran na sa indang ekonomiya duman, sa indang barakalon duman, at this early, si dating Agriculture Secretary Manny Piñol, piging kanyar sa mga barangay to grow their own food. Itong pigapon din ng municipal, Mindanao Development Authority, pigagad mga tugang sa mga lokal na gobyerno duman na. Ngaya, mag-inisyar ng self-reliant food production program, tangani na mapakaon sa mga respetibong konstituentes dahil naka-atubangon yan ang bilog na nasyon sa maigpit na food supply asin paglangkaw kang presyo ng mga barakalon. And if it is happening, nakatuwa sa ibang lugar, dahil man kita ligtas kanta, nasa Pilipinas kita. So, ang pwede tang gibuhon is magtanom. Magtanom magataman kaysa tuyang kukonsumuhon and not to rely solely mga tugang sa merkado. Okay? Madali sa naman ngaya. Ang magiging sistema. Actually, kung day kaning daga, day kaning lote na pwedeng tanuman, day kaning garden na pwedeng tanuman, pwede kang magtanom mga tugang sa mga paso or sa plastic. May aram akong 17 na klase ng mga vegetables na minatubo mga tugang sa mga container sa naman. And yan, sabi nga ni, from our pots to table. Yan. From garden to table, Kundi from pots to table. Okay? Number 1, sa mga mahilig baga magkaoning mga salad, yung lettuce, di ba? Yung lettuce, mga tugang, makaskas, asin, madali po yan na magtubo. Pwede mong itanom sa masitera. O pwede mong itanom sa plastic. Na dakula ang bukana, dakula ang buka. Bako man hararom, pero dakula ang buka. Yan. Yung lettuce, number 1 na pwede mong gibuho na pwedeng makaon mo. Okay. Pandua, yung spinach, yung kangkong, yung kangkong, yun, pwede patubuin sa sa masitera o sa container o sa plastic. At least ang rarom niya mga 6 inches, tagani na magtubo kay maray. And then, madali na pagkuhaan. Paggupit-kupito mo sana. Di ba? So, reklamo nindong mahalo, no, ngaya. So, lada, bunjing, pwede patubuon sa masitera ang lada. Kaya mo kay puwanin dakulang lote, pwede sa masitera ang lada. And pwede mo ikag sa naman dyan sa ports nindo, sa harong nindo, sa gilid, sa may barisbisan, pwede nung gibon yan. Okay? Yung lada, sabi nga ni mga tugang, di man kay puhan na yung dakula na espasyo. Okay. Pangatulo, yan, yung spring onions, di ba? Yung sibuyas. Pwede patubo, madali yung pwede magtubo, madali yung magdakol. Di ba? Diday ka naman dyan sa palengke. Kung magibo ka kung masanlag ka, pwedeng giris-giris mo na sana, magkuha ka dyan sa tanong mo. Okay. Dakula ko na bagay po yan, O yun, ang patatas. Pwede palang patubuhin niya sa masitera ang patatas. Igugununon mo. Pig-testing ko na ini. Duwang masitera, susarang masitera, niluhuan, mga tugang nindakula. Sa masitera, ito ang salo. Tangani na pag-ani mo, makuha ka na sa mga luho. Kan sa imong mga bunga. Ayun kayo sa imong mga unod. Di ba? Kasaro pa eggplant. Ito yung eggplant, yung talong, mahalo na ngunyan. Pwede mo itanim po yan mga tugang sa mga natad po nindo. Bako sana sa garden, kundi maging sa mga containers. Kailangan lang na, aramon tayan. Kundi sabi nga ni,
Yung ugat minsan yan nagiging kontrabida ta. Gusto ta instant. Yo. Okay? Bueno, mga kapatid, may nawawala pong wallet. May sadiri, may pangaran, mga tugang, na Thailand, as in color pula. Okay? May laog na UMID, SSSID, TIN ID, PhilHealth, ID, saka driver's license, may ORCR, as in motorcycle, saka may cash. Nawara po ni kasubang ginahulog sa motor, kung sa man po nakapurot, o nakakuha pagkabalik na lang tabi sa tagsadiri, o kaya di sa DCGB. Sabi yan ni Dario Orpiada Morente, kan na kilometer 16, Bangkiruhan, cellphone number 0930-5514-343. Alright. Bueno, dugawan tayo ng istorya, ali po dyan sa luwas. Nasa linya ang 3rd District, Jimmy Nasalita. James, plus kami, James. Salamat Tabi Amar, maray na aga sa mga parantabay, medyo ayos na panahon tam, init na. Kaya kuha na pinagsusurod ng unyan ni Congressman Fernando Didi Cabredo ang mga natatada pa na mga puludigding dahil pa nagkakaburungkal Tabi Mar. Papatara naman ini and sa mga nainot na niyang naipatanom na mga kamote and mga gulayon, at least nahihiling ng unyan ang produkto. Kung halimbawa mag-agi ka digdi sa mga halimbawa Ligaw Buduran Road, igwa na ika dyan na mahiling sa mga gilid-gilid ka tinampo na produktong pwede mong mabakal barato kaysa digdi sa mga merkado. Kumpara kung dahil kayo di kayo ni nag-esperso, pinuunan bagay ni dating Congressman Fernando Gonzales, pinapanagos and mas pinarambo, talobo ni Congressman Fernando Didi Cabredo, posible mahaloy na maka-recover asin pangtapatay ni Tabi Mar, tangani dahil magpara uminto ang presyo kan mga panginot na para kalon, lalo na ining sa ngaran na pagkaon. Yan, di kita Pimar na timpuan ko si Congressman Didi Cabredo dahil ang target niya ngunya naman nganing pagkahapon an dumanon itong sa mga ongoing na patanom niya ta 1 million baga na mga kamuti cuttings pananom an buminagsak digdi sa Tercer Distrito Canalbay. Ipogas na ini sa mga kabubuldan. Kung manray na aga, sa ibong nalinya po si Mar sa DCGB. Congressman, good morning po. Good morning. Po, congratulations po Tabi. Nagpaparadakula sa tuyang mga paratanom dyan sa Kunyan, sa Tercer Distrito. Ako baga kaya, Tabi, sir, ang vision ko, maging road capital. Yes. Ining Tercer Distrito. Nakikita ko kan mga alos-oral daw na mga post nindo duman sa Facebook na nag-aani na kan sa mga produkto sa mga kababayan ta after sometimes 3 months Oo. Ang ko yung tatabi digdi, sir. Iko kita mo yan na 1 million na balago ning kamote. Sana makaagad na na. pigpatanom. Sana makaagad man. So, 1 million na cutting sa? oo, balagon. Ang pagmekaniki balagon. Yes, opo. No, munyan. Sabi ko nga ni, kung sa sarong balagon o sarong kamote cutting, kaya mag-produce ng sarong kilong kamote. So maabot in the next 3 to 4 months, magkakaigwa kami ng 1 million kilos ng kamote. Yes, Ang pwera pa sa mga dati may. Opo. So siguro pagiling ko mga 3 milyon na kilo ng kamote. So digri mo na kita ibulit ako sa 1 million na pipapatanom mo niyan. Opo. Sa 1 million na yan, 20 pesos na sana o 25 ang kilo, that is 20 to 25 million. Wow. Na kwarta. Opo. Ang dayon na pampigaasa na magkakaigwa kita. Kunyan, kung kada sarok na sa nangaya, igwaning 4,000 pesos, nasa 500 tao, ay 5,000 katao, ang magkakaigwa ng income na arog kaya. Yes. So nakulang tabang ini dyan sa countryside. Opo. Okay, so ang kuyang ko tabi, digdi Papa Mara, ang mga tao dyan sa kabubuldahan, sabi ko nga
ang pagtabuhay nila nakadepende sa niyog. Ano? Opo. Ang niyog, it will take 2 to 3 years Yes, para oho. makabuelta. Totoo yan. Kumpirmado yan kan Sa bagyo. taga-PCA congressman na talagang madidipisilan kita. Oo, grabe ang pagtios dyan sa bulod. Mhm. Ngayon, pakakistorya ako sa mga tao, o kung disidido niya ako kamo, tatabangan ko kamo. Mhm. So, di ka mo magparaasa niya ako sa niyog, so pig-asahan nito dati, na kada 45 dias, na igwa ka mong piguguti, Mhm. ngunyan niya ako nawara ito. Kaya niya ako kinuwala to na katawang kamukang gobyerno ng bagas, ng relief, tawa naman niya ako kaan mo niyan. Oho. So, uni niya ako, tabangan ko kamo, magtaranong kamo, habang nagtataram kamo, taong ko ang bagas. Yun. Oho. So, tuda-tuda tabi, ang kuyan, ang urugmao sinda, nagtaranom sinda, Mhm. sa mga maabot na aldaw, kaurong ko si Tesda, sabi ko, ihanda niya ako, i-training ta na ini sa food processing. Yan. Kapag nakaukod na ini, tamang-tama maani, Mhm. pakunsa na ako ining kamote ang ipabakal ninda, kundi produkto hali sa kamote. Yes. Opo. Pag inibo ninda yan, Papamar, Mhm. mas nakula ang ikitao ninda. Sabi ko nga ni kay Jim Kasudma, kanag-report congressman si kanag-report si Jimmy Kasudma, tanaog mo siya kanahiling niya so nag-araning kamuti. Sabi ko, sa saro sa naging assignment ko sa Sorsogon, ang saro sa pig-o-appreciate pag mga may bisita duman sa bulusan, itong so giniriris na manipiso na kamuting prinitos tapos bibud-budan ki powdered cheese, masiramon? Ay, pwerte yan. Oo, garo man sana, garo chipi. Sabi ko nga na sa inda, kung igwa ka mong produkto, igwa ka mong kamote, uy niya, kung bala niya ako, Mhm. karunong ko ang DTI, Yes. training DTI, naghahanap man sinda ka yan. Mhm. Mhm. Maghahanap sinda kayo ma-implementaran kang mga programa ninda. Kaya Opo. nakaging mga bulan baga, Mhm. napatunayan da yan. Yes. Iyo po. O may mga may mga barangay nang nagkinabang ka itong mga pigpanao kang DTI para sa food processing. So yan ang sisabi ko sa inda, Papa Mar. Padagos na ninda ang pagporsige sa buhay, Mhm. ipadagos ang pagigos. Tako bilang sa indang opisyal, Mhm. kayo man ako mapabaya. Yes. At kanailing ko na dahil diyan sa higos kan mga kababayan ta diyan, mas lalo ka man ay higusan na maghanap ng pundo pwedeng makatabang. Ang pinaka-difícil mo yan. So, sigapod na sana all. Yung nga may mga nagagad nga ni, pwede nga yan sabihan si Congressman Didi, natawan man kami sa First District. Ang nangyayari. Kaya ang gigibo ninda, sana all, pag dinuman ko sa mga barangay, may mga message na, digdi man niya sa mo ko, pasyara naman digdi sa mo. So kaya nailagod ako ng pupundo kilipot. Yan, naging viral na, no? Viral na dyan sa 3rd District yan. Oo. Ayun. Okay, so, ano po tabi ang sa imong tugon dyan sa mga women planters na tabi, Congressman? So ini, sabi ko nga, gusto ko, padagos na ninda ang pagpursige sa buhay. Dahil mawala ng pag-asa. Mhm. Inagyan man kita ng mga kalamidad, yaon ang pandemya, walang mga trabaho ang tao. Tuni ako, may waso ng mga daga. Mhm. Paano mantaya ko yan? Ako tabi, kining pigibo ko, gusto ko, akma maninido man sa prosopwesto ko bagang bill Yes. na establishing a roadcraft and research center and development Mhm. digi sa 3rd District. Opo. Na gusto ko nga ni maging roadcraft capital. Mhm. So yun yan. Gusto ko, pag habang tiga-diskutir ini naman sa Kongreso, may rason ako, ilingan niya ako. Gusto niya ako, hindi dumurumang ka mo sa distrito ko, tamahalingin do. May showcase. Pag kisayang ka magkiling, Mhm. igwang roadcraft. Yes, may papahili, may showcase ka, no? Oo, tapos, grabe, pigiling ko na ang potential ka Mhm. na sa susunod na taon, 1 million, may dating nga kaming tanom na 2 o 3 milyon, Mhm. apoy na pakan ubi, so mane, so radis, Mhm. puri ng mga roadcraft.
Iyan. Maabot ang sa susunod na taon, gulpi na tabi ini. Opo. Mamimidbida na tuloy kami. Iyan. Saro sa notable tabi kong na nahiling ta is in-involve mo na sa mga youth na pwedeng sumali na dyan sa mga may edad ng mga planters ta. Pag nailing kang mga kabataan na may potential talaga, dahil man sinang empleyo, yung may alternatiba na sinadige. Dahil na nakipon, nagbaba padigi sa sentro, magduman sa Manila, para magkaigwa ng hanap buhay, kundi dumana sa lugar ninda. Yes, oo. Yan ako na bagay po yan. At sabi ko nga ibang klase ining naisip nitong implementation kan government internship program na instead of doing office works, dumansin na magtanom-tanom. Yung kaya sabi, Daddy Mara, sa totoo lang, ining COVID, di taram kung rin yung matapos. Correct, opo. Ano? Di taram. Di taram kung mabawasan ta ang epekto ka o baka mas lumala pa. No? May mga variant na baga ng mga nagarulukas. Opo. So, sumunyan, ang pinakakipuan taligi, pinaka-importante, masecure ta ang pagkaon. Yes. Oo. Pagdakol ang pagkaon, medyo makakalaban kita sa COVID. Pag masustansya, mas lalo na. Yes. Opo. Magayon yan yung kakaunon mo, ikaw mismo ang nagprodusir, sigurado kang ligtas at saka masustansya. Ang COVID, yun ang tigabod na survival, bakong fittest, survival of the healthiest. Pag nagparaleluya ka, mati ka. Tama. So, anong panlaban mo dyan? Masustansyang pagkaon? Yan, oo. And ma-attain mo lang yan kung ikaw mismo magpadakula kaya na mahiling masusundan mo talaga kung paano yan nagdakula na libre sa mga fertilizer o kaya chemical. May sarap nga rin pag-uron. Nag-restore yan, supplies control. Sabi ko, ano man niya ako ikokontrolin do kung wala pa ng produksyon? Wala na Oo. Ako niya ako, ang iro ko, padakulo ng produksyon, kapag alang ka ang supply, pimi nang mababa ang presyo. Yes, Tsaka din yan nagja-jive yan duman sa programa man kan DA na plant. Sinda, tama yan, plant. Sa kuya naman, plant, tapos dapat gibo. Iyan, Sa kung plant, di mo bigigibo. Dahil ka man ng mga igataong asistensya sa mga nagatanom o pangpainganyar. Dahil man yan mataranom. Iyan, kung mga parang may insentibo ka, yes. ikaw ang programa para mas lalo silang ganahan. Yan, imagine to that, Dati, garo sana sa karaw-karaw ang style ni Congressman Didi na tara na mga mo, mas rew sayaw man kita. Tara na mga mo, magkaranta ka mo. Ganyan iba na. Padakula padakula ang programa tabi kong Didi. Kuyang ko nga yan na ang pagtatanom, haloy, at sa totoo, Daddy Mara, haloy nang nagpapatanom ang gobyerno. Ayo? Apa. Mahiling ta mga retrato ng nagtataon ng pisok. Hindi ka man nahiling na nagtubok. Day na. Kunya, baka day na supervise kimaray. So, sa kuya, naukudan ko kay dating Congressman Fernando Gonzales. Apa. Dapat nga, pag tabangan mo, pagpuon pa sana, sa preparasyon, habang tigtatanom, turuan mo ng may technician, may nagtuturo kang tamang pagtanom, sundo sa pag-ani, tabangan mo. Yan. Sa kita kaya digdi, haloy na panahon, ang kultura, pagtatanom, pero dahil di man sa naso nakukuha, dakulan na uyam. Kaya dakulan na baga napabayaan pa ang mga lugar. Yes. So, ganyan ang kepuhan ta, may balik na so, kultura, so, ilig, liwat kang tao na magtanom. So, ako, masasabi ko na matrayumpo ang pagpapatanom ko, ining mga tao, nahiling ko mga mahigos, kayo mo yan na hapon, may itatao ko sa indang relief. Iya pa. Okay. May yan ako na dakway si Jimmy,
Mhm. So mga kabubuldan, mga coconut planters yan, tatawan mo niya na hapon. Mhm. Ayun, iyan ang ano Tama-tama, nag-init na kong, makakabuelo ka na naman kilibot dyan. Ingat na lang po, tabi kong, be sure na healthy man giraray. Tangan dako lang nag-asa. Ayun, Perming, gigibot ha. Ayun. Pasiguro, Perming. Sabagay, ikaw, mahealthy ka ta, matibay ka sa bisikleta, matibay ka sa ralakawan. Sabi ko, kung maluluyo man sa ng mga teenager, matagal kayo sa lakawan kay Kong. Aba, Congressman, salamat po maray na sabi niyo po sa program. Dakulang bagay po ini na makaingganyer kita nin mga kababayan ta, not only sa mga third district, kundi sa iba pang parte na inabot ito yung broadcast na magtanom para sa seguridad din pagkaon. Okay, thank you po. Thank you po, tabi. Okay, game. Hello. Yes, go ahead. So yan, Tabi Mar, may gusto na congressman, digdi sa tercer distrito ka na Albay, ako haranian boto sa agriculture. Tagraduado ba ako sa Bukap, sa agriculture man. Sabi ko nga niya ko, parang, ang assignment ni Jim sa third district, mas lalo niya akong hahararong ta, love niya ang agriculture. Love ko ang agriculture, Tabi Mar. Kaya, namumundo ako kung nailing ko ang bulod na dahil itanom, bulod na pinagkalbo, kiabig puputulan nyo. Pero ngunyan, Tabi Mar, ugmauno na kumailing man mga bulod. Mailing mo, bako na so, awutan mo, talagang kultivado, may pinadala si Congressman Digdinin sa sarong barangay nin traktor. Imbis na arado, karabawaan na trabaho. Makina na, madalion. Yes. Madalion. Kaya marikasaan na dalagan ka na mga patrabaho, motivado ang mga parauma. Yes. Okay, so yan Tabi Mar, sasabayan ko, si Congressman Fernando Didi Cabredo mo yan, sa sayang, bakoy ni relief distribution na related sa kalamidad, distribution ni Kirelip dahil sa paghigos. Yes. Oy, Jen! Go! Saro sa ng kaon-kahon na pantano ma. Ano, sige. Saro sa pantano. So, tinarap ko sa kao. Abati na da. Ay, salamaton mo, salamaton. Thank you po, Gabi Kong. Ano nun ka ni Tabi Mar? Magagamit ka sanggot. Di ba? Ibang klase na. Alright. Ayos. Kung po na pasiring digdi si Papa Mar? Next week na, Tabi Mar. Okay, sige. Alright. Approve yan, approve. Okay, salamaton. Mga dagdagyatong informasyon with Congressman Fernando Didi Cabredo, Kimi na salita di si GB News. Thank you very much, Jim. Mataga kay Congressman Didi. Salamat po maray. Oras nga ito, alas 11:40 na ng pagkaga. Ang oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasa. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot, bag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo kan 3rd District of Albay. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wise.
5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Coffee Mate, bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxbeat. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxbeat. Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxbeat. Maxbeat, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxbeat. Sa Maxbeat, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay. Igwa pang alaga, kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvela. Alright, mga tukang balik po kita sa tayong programa. Aramon niya tungo niyang pong aldaw nin Miyerkules. Napakabilis ng oras, 14 minutes bago po mag-alas 12. Dugagantan mga istorya. Hali po dyan sa lawas. Nasa linya ang satuyang The Flash. Luis Bursi Barsana. Simbilis ng kidlat. Luis, Salamat po, Partner Mar. Magandang umaga. At Roger. Uy, kumusta ang mga pangyayari mo yan? Ano development? Roger, magandang umaga, Partner Mar, at magandang umaga sa mga tagapakinig. Nandito tayo ngayon sa Naval Forces of Southern Luzon, sa NAVFORSOL, na kung saan makakausap natin tabi, Partner Mar, si Commodore Jose Maria Ambrosio Espeleta, ang commander ng nasambitan ng komandansya. Ito ay may kinalaman na, Partner Mar, sa isang Chinese research vessel na napadpad sa bato ng Catanduanes. At may mga ilang clarification silang gustong ipamahagi sa ating mga tagapakinig para ma-avoid yung mga misconfusions. Kasi ito pala, Partner Mar, ay sa intro natin, itong vessel na ito ay napadpad lamang dahil
kumbaga kumuha sila ng shelter para makaaywas sa sama ng panahon sa Pacific Ocean. Okay. Oo, Roger. At may iba pa tayong bagay, yung mga katanungan kung bakit napadpad sila sa Pacific Ocean samantalang siyempre pag galing China, dapat nandun lang sila sa may area nila. Oo, Roger. So makausap natin dito si Commodore, may kinalaman sa ganitong pangyayari para ma-educate rin natin ang ating mga tagapagtinig may kinalaman dito. Commodore, magandang umaga po. Ipasa ko po ang linya kay Mardela ng DCGB. Commodore, good morning po. Magandang umaga. Mark, Opo. good morning. Welcome po Commodore sa programa. Espeleta po. Commodore Espeleta. Yes, sir. Nice having you po sa program and welcome po sa programa. Now, Commodore, Salamat. pwede po pakilinaw natin ano ba itong alituntunin pagdating dyan sa sheltering ng mga foreign vessels sa karagatan ng ating pong bansa? Opo. Ito pong nangyari regarding sa Chinese research vessel na Jiageng. Pumasok po sila sa ating EEZ noong 27 January. Apa? Ngayon, dumating sila sa Camarines, sa Bato, Catanduanes pala, sorry. 29. Okay. Aha. They are seeking refuge because of bad weather. Allowed naman po ito sa United Nations Convention on Law of the Sea. Actually, ginagawa rin natin ito pag tayo nasa ibang lugar, tapos inabot tayo ng mga masamang panahon, nagsisik shelter din tayo. Sila po ay nag-submit ng kanilang request through the Chinese Embassy papuntang Department of Foreign Affairs noong 27 din, I think. But up to nung pumasok sila, wala pa kaming natanggap na authorization or approval from DFA. And then, wala tayong magawa, kundi we can just monitor them kasi nandiyan na sila. Authorized naman po ito through sa international law unless meron silang ibang ginagawa na which we monitored na hindi naman lang talaga, nag-seek shelter lang sila. Ayun. So ito pong Chinese vessel na to, we made sure na talagang lang sila dyan sa Catanduanes, na naka-anchor lang. They should not engage in any other activity. Hindi nga sila pinababa rin ng barko. Okay. So, ang Coast Guard po natin, 24 hours pong nagpapatrolya, minomonitor sila dyan. Inikot-ikutan sila. Medyo lang kasi, parang lumaki yan because mayroong malumos na balita na hindi pinayagan daw yung Coast Guard na umakyat dun sa barko. Di ba? Parang ganun yung Opo, hindi naman po ganun kadali na papayagan na umakyat kasi this is a Chinese government-owned vessel. Opo. May protocols po tayo na hindi mo pwedeng akyatin yan ng basta-basta. Yes, so saka because of the COVID din yata. So malinaw Yes, sir. malinaw yan, Commodore, na in cases like this, ang nagde-decide niyan kung pwedeng pumasok o mag-shelter ang isang dayuhan na barko, yung DFA. DFA po talaga. Yun, oo. And yung pag pumayag ang DFA, the information will be channeled pababa hanggang sa inyo. Okay. Opo. So it so happen na ito, medyo na antala yata yung order from DFA, nauna nang nakapasok yung barko. Yes, sir. And then, valid naman yung kanilang request dahil masama talaga ang panahon. Opo. Okay, so wala namang bumaba, wala namang ginawa ng iba. Wala so po. after that, sir, umalis na? Umalis po sila nung February 1. Actually, ang request nila, up to February 2 sana yung shelter nila. Pero nung gumanda na yung panahon, February 1, na in-inform naman nila yung Coast Guard na maalis na sila. Opo. Okay. So at least naliwanagan naman kababayan natin. Sir, pag ganitong mga may mga isla tayo, may mga areas tayo na nahihirapan pag ganitong masama ang panahon, makalaki ang karagatan, hindi nakakapag source out ng kanilang products from the mainland. May maitutulong po ba ang Philippine Navy para sa ganitong kaganapan? Alam mo po, ngayon po talaga dito sa East,
side natin, masama panahon dahil amihan, di ba? Opo. Catanduanes, Cam Norte na side, at saka yung sa Quezon. Normally, ang nagkakaproblema dito sa atin, itong Rapu-Rapu eh. Fronting Rapu-Rapu. ata, di ba? Legazpi and Tabaco area. Opo. Opo. So minsan, Pag-amihan. wala silang naubusan ng product, di ba kabili? At syempre, di bawal pumalaot. Anong pwedeng maitulong kaya ng Philippine Navy rito? Sa amin po kasi, mga barko natin, kung titingnan po ninyo ngayon, dahil sa sama ng panahon, wala rin tayong barko dito sa side na to ngayon. Nako. Dahil nagsisik shelter din. Opo. Pero ganito po, kung kaya naman namin, iparating lang po sa amin yung problema. Baka pwede natin gawa ng paraan. Ayun. Sino ho ang pwede na dapat na magpaabot yan sa inyo? Kahit diretso po sa akin, itawag dito. Okay. Gawa natin ng paraan yan. Ay, opo. Okay. Commodore, maraming salamat po. Natalis po si Luwens. Luwens, may dagdag kang katanungan kay Commodore? Go ahead po. Salamat, Paring Mara. Salamat Salamat po, sa mga sir. nakikinig. Huwag Thank po you kayo very much. mag-alala. Ang Philippine Navy ninyo, laging nakaantabay. All the time, sir. Anytime na may mga importante po kayong information, just call us para maipaabot sa ating mga kababayan. Salamat po. Apa. Okay, Luwens. Roger Tabia, partner Mar, wala naman ako ng iba pang kahaputan kay Commodore. Wala na akong ibang katanungan tungkol sa kanya kasi nalinaw niya na yung tungkol dito sa Chinese sea vessel na nakita dyan sa Bato, Catanduanes. So, dapat yung mga residente dyan sa lugar na yan ay wag ma-alarma dahil ito pala ay binigyan rin ng solusyon ng Philippine Navy kasama yung Philippine Coast Guard. All right. Roger. So yan partner Mar ang mga dagdag na istorya dito sa Navorsol. Kasama si Commodore Jose Maria Ambrosio Espeleta. Ako po si Luwens Burso Bersena. Thank you very much, Luwens, saka kay Commodore Espeleta, kang Navorsol. Maraming salamat sa mga kasama nating Navy dyan. Good morning po tayo. All right. So, yan po ang mga paglilinaw at mga pangyayari pa sa tuya pong palibot. Duman sa mga kababayan handa na ba kayo? Njeng, handa ka na ba magpabakuna? Ha? Iyan, basta ito sabihin ko sa inyo, nung Saturday nakausap natin si Mayor Rosal. Duman sa programa ni Father Momoy na Boses ng Kapalibutan. Maliwanag duman ang payo ng alkalde, di kita pwedeng mamili. Di kita pwedeng mamili kung ano pwede nating bakalon. Ano available, because it's also approved by the FDA, yun ang titirahin natin. Yan. May mga maabot man na mga ibang pwedeng mahirasan makitang ibang klase ng bakuna na outside of itong pigbabakal kang syudad dahil duman sa sa COVAX facility. Ito pinag-consider man kan WHO para ibariwa sa iba-ibang mga nasyones. So, ang Pilipinas, kaibanan dyan, iguaning mga maabot man na kundi, anday taaram kung saan ito, sisay mababakunahan. Siyempre, masunod po yan sa protocol kung isa mga first na priority, yung priority na babakunahan. So, yun ang mga enot. Okay? Basta ka mo, magpa-QR code ka mo, magkakamong QR code, you can register mga tugang sa website kang Legazpi City. Madali man lang doon. Makakuha. Maski kabunjing, mag-QR code ka, taga-duman. Maski ako, makakuha ako, taga-duman ako sa Ibong. Di ba? Kaya lang, maski ito may QR code, taga-ibang lugar kita, bako man kita, dahil man kita kaibanan sa babakunahan. Natalis garo may sobra. Yan. Ito, pasiguro lang ito na nganing mamonitor man ang mga nagluluwa sa Legazpi. Alright? Nothing to worry. It's just a registration. Okay? O paano, mga kapatid, tayo po'y paalam na at ready na. Ang Tandem of the Year. Ang Tito ng Albay at saka ang Kaganda ng South susunod na sa mga balitang 12:00. Thank you and God bless. Bye-bye. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer